Meron tayong Biblia, basahin natin ito. Buksan natin ito sa unang Pedro, 1 Peter, chapter 4. 1 Peter, chapter 4. Basahin natin ang isang talata. Ito ay nasa talatang 7. 1 Peter, chapter 4, verse 7. Dinggin ang salita ng Panginoon. Ngunit ang wakas ng lahat ng mga bagay ay malapit na. Kaya kayo'y magpakatino at magpigil sa sarili alang-alang sa inyong mga panalangin. Dito po sa talatang ito ay may pahiwatig na tayo po ay nasa huling oras ng huling araw ng mga panahon. Tayo po ay nasa huling oras ng mga huling araw ng panahon. Kaya nga, ang pahiwatig dito ay paano tayo mamuhay mula ngayon. Paano tayo mamuhay mula ngayon? Tayo manalangin. Opo, Panginoon, kami po ay nasa huling oras ng huling araw ng mga panahon. At alam namin, sa amin po ay parang napakatagal pa. Ngunit sa inyo, ang 1,000 taon sa amin ay isang araw lang sa inyo. Kaya nga, sinabi ninyong kasulatan na kami ay nasa huling oras ng huling araw ng huling panahon sapagkat napakalapit na. At ang iyong mga salita ay nagbibigay sa amin ng badya kung paano kaming mamuhay simula ngayon. Kaya naman, dalangin namin ang iyong salita na huwag siyang bigay ng liwanag ng aming kaisipan upang kami makapamuhay simula ngayon ng buhay bilang isang binago. Ito aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Na marami nagsasabi kapag may gera, may lindol, sinasabi lang katapusan na ng mundo. Ito na, nasa huling panahon na tayo. Yun yung mga salitang masabi nating paniniwala, ngunit wala silang pinangahawakan. Ayon sa Biblia, tayo ay nasa huling oras na, ng huling araw ng mga panahon. Ang tanong, kailan ba nagsimula ang mga huling araw? Sa palagay ninyo, kailan ba nagsimula ang mga huling araw? Walang nakakalam. Nagsimula ang huling mga araw nang dumating si Jesus sa mundong ito. Nung siya'y ipinanganak sa mundong ito. At yan ay pinagdiriwang ngayon. Pasko. Natutuwa sila na Pasko. Kaya ang paniwala bawat taon ipinapanganak na para bang walang katapusan. Pero minsan dumating ang Panginoon at minsan din siyang darating si ikalawa. At yun na ang huling sandali. Na paano natin masabi na tayo ay nasa huling araw na? Ayon sa Biblia, ang mundo natin, bagamat ang Diyos ang may-ari ng siyang daigdigan sapagkat siyang lumikha, nilikha niya itong walang kulang, perfecto ito. Ngunit, ito'y sinakop ng Diyos na maliit. Walang iba kundi si Satanas. At dahil si Satanas ang nag-ahari sa libutan, alipin niya lahat ng tao sa lahat ng kasalanan. At walang maaring makatakas sa kamay ng dyablo. Napakarami pong talata sa Biblia na nagpapatunay na ang mga taong nasa kasamaan, gumagawa ng kasamaan, sila'y alipin ng Diyos ng sanlibutan ito. Mga talatang dapat basahin natin bilang paalala na ang Panginoon, Jesus, nang siya'y dumating, simula na ng huling araw. Dahil sa kanyang pagdating, sinisimulan niyang agawin ang lahat ng mga inaalipin ni Satanas. At yun ang palatandaan ng ang Panginoon magsimula na sa ministeryo, ang dami niyang himala na ginawa
Ang dami niyang pangangaral upang ang mga tao ay tawagin sa kaligtasan nang sa ganon sila'y makapasok sa karera ng Diyos sa simula ng paghahari. Kaya ang Panginoon laging nangangaral, magsisi kayo sapagkat nalalapit na ang karera ng Diyos. Tingnan niyo Mark chapter 3 verse 27 to 28. Ito ay isang talinhaga ng Panginoon sa isang bahay na kung saan ang may-ari ng bahay, marami siyang alipin sa loob. At ang tao ng may-ari ng bahay nito ay makapangyarihan. Walang sino mang maaring makapasok upang samsamin yung mga ari-arian niya, yung kanyang mga pag-aari, yung mga alipin niya. Pero, nung dumating ang Panginoon, pinalaya niya ang mga alipin ito. Ang sabi sa Mark chapter 3 verse 27, ngunit walang makakapasok sa bahay ng malakas na tao upang samsamin ang kanyang mga ari-arian. Malibang gapusin muna niya ang malakas na tao at kung magkagayoy, malolooban niya ang bahay na ito. Nakita niyo, si Kristo ang tinutukoy dito na dumating na upang kunin at samsamin ang mga inaalipin ni Satanas. Kaya ang huling araw nagsimula nung dumating ang Panginoon sapagkat sa pagdating ng Panginoon, ando na ang kalayaan ng mga alipin. Ang sabi nga sa 2 Corinthians chapter 4 verse 4, ilan sa maraming talata ng papatunay na ang naghahari sa libutan ito ay ang dyablo. Ang sabi rito, sa kanilang kalagayan, binulag ng Diyos, maliit na di, binulag ng Diyos ng sanlibutan ito ang pag-iisip ng mga hindi mananampalataya upang huwag nilang makita ang liwanag ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Isa lang sa mga talatang yun na nagpapatunay na ang lahat ng mga tao ay alipin ni Satanas, pero pagdating ng Panginoon, nagsimula siya magpalaya ng lahat ng inalipin ni Satanas. Ang sabi sa Ephesians chapter 6 verse 12, isa pang patunay, Ephesians 6:12, sapagkat ang ating pakikipaglaban ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga may kapangyarihan, laban sa mga kapangyarihang di nakikita na naghahari sa sanlibutan. Sa kadilimang ito, laban sa hukbong spiritual ng kasamaan sa kalangitan. Kaya ang huling mga araw nagsimula nang dumating si Jesus sapagkat isa-isa niyang pinalalaya ang lahat ng inaalipin ni Satanas. Pero merong mga hindi naniwala kay Jesus sapagkat binulag sila ng dyablo sa kanilang pangunawa. At kailan naman ang huling oras ng huling panahon? Ito na yung paghihintay natin kay Jesus. Nung dumating si Jesus, at pagdating muli ni Jesus, nandito na tayo, bandang dulo na tayo. Nasa dulo na tayo. Kaya nga, ang Kristiyano ay hindi dapat mamuhay tulad ng mga hindi mananampalataya. Tulad ng mga taong wala pang kaligtasan dahil lahat ng bagay darating sa paghahakot. Lahat ng bagay dito darating sa paghahakot. At ito ang di nakikita ng mga tao nagdiriwang ng Pasko na minsan nang dumating ang simula ng huling araw at tayo nasa huling oras na ng huling araw sa huling panahon. Darating na ang Panginoon. Kaya dito si Apostol Pedro sa ating binasa, naglatag siya ng mga pangugang Kristiyano sa pag-asang nalalapit na ang pagdating ng Panginoon. Kaya bilang Kristiyano, katungkulan na ipamuhay ang totoong buhay natin kay Kristo. Simula ngayon. Marahil ngayon lang natin napakinggan ito na tayo na sa huling araw na. Kaya naman, si Pedro ay naglatag ng mga paraan kung paano natin ipamuhay ang ating buhay simula ngayon sa ating paghihintay kay Kristo. Na paano natin ipamuhay? Paano tayo mamuhay ngayon? Simula ngayon.
Sa ating talata, makikita natin ang tatlong bagay na kung saan isang mga paraan kung paano tayo tumayo, mamuhay bilang mga totoong Kristiyano habang tayo'y naghihintay sa kanyang pagdating ngayon. Unang-una, ang sabi sa ating text, verse 7, ngunit ang wakas ng lahat ng bagay ay malapit na. Kita niyo? Malapit na ang wakas ng lahat ng bagay. Kaya, kayo'y magpakatino. Magpigil sa sarili alang-alang sa inyong panalangin. Tatlo po yan. Habang tayo po ay namumuhay simula ngayon, na darating na ang wakas, hindi pa natin alam kung kailan yun, dapat tayo una magpakatino. Marami po kasing Kristiyano ngayon, kung saan ano pang ginagawa. Ikalawa, magpigil sa sarili. Dahil maraming Kristiyano ngayon, sige, kakasawa sa sanlibutan. At pangatlo, dapat nananalangin. Dahil na sinabi ni Ian kanina, si Pedro po ay napalaya ng Diyos dahil may iglesyang nananalangin. Hindi nagkataong niligtas na ng Panginoon si Pedro. Hindi. Lahat po ng bagay ginagamit ng Diyos para ipakita na siyang may kontrol maging sa buhay ng kanyang mananampalataya. At dahil doon, ginamit niyang kasangkapan ang panalangin ng iglesia upang si Pedro ay makalaya. So, isa-isahin natin detalye. Una-una, magpakatino na. Alam niyo, marami tayong Kristiyano ngayon. Maring ako, maring ikaw. Hindi ka pa matino sa iyong pagiging Kristiyano. Kung ano bang pinagagawa natin? Magpakatino na tayo. Bakit? Nalalapit na ang katapusan. Ang sabi ni Pablo sa ibang sulat, sa Roma 13:12, dahil malalim na ang gabi. Tingnan niyo, ang sabi sa Roma 13:12. Ano pong pahiwatig nung malapit na ang katapusan ng mga bagay? Ang sabi ni Pablo, malalim na ang gabi. At ang araw ay malapit na. Kaya iwaksin na natin ang mga gawa ng kadiliman. At ating isakbat ang mga sandata ng liwanag. Ano po ibig sabihin ni Pablo rito? Na malalim ng gabi. Ibig sabihin, hating gabi na. Anong kasunod ng hating gabi? Umaga, ang sabi dyan, ang araw ay malapit na. Ibig sabihin, darating ng Panginoon at darating ng paghahatol. Yan ang ibig sabihin dyan. Malapit ang katapusan ng lahat ng bagay. Ang sabi ni Pablo sa Roma, malalim na ang gabi at nag-uumaga na. Kaya iwaksin na natin ang mga gawa ng kadiliman at ating isakbat ang mga sandata ng liwanag. Yan ang ibig sabihin dyan, magpakatino na tayo. Nabuhay pa rin tayo sa kadiliman na para bang wala pang liwanag, hindi pa darating ang Panginoon. Si Kristo ang liwanag natin at ang mundo ito'y nasa kadiliman. Hindi tayo taga-dilim hindi tayo taga-mundo. Bagamat nandito pa tayo sa sanlibutan, pero hindi tayo makasanlibutan. Tayo ay sa liwanag. Kaya nga, iwaksin na natin ang mga gawa ng kadiliman. Huwag na tayong magpaligoy-ligoy, para bang naglalaro ng buhay natin Kristiyano ngayon. Ating lang tayo ng mga pagsamba para makinig lang, makiliti ang ating pero hindi tayo seryoso sa pamumuhay natin bilang Kristiyano. Tayo ay kaibang tao sa mundong ito. Tayo ay nasa liwanag, wala tayo sa kadiliman. Mag-uumaga na, darating na ang Panginoon. Iwaksin na ang mga gawang kadiliman at isakbat ang sandata ng liwanag. Ano ibig sabihin ng isakbat ang sandata ng liwanag? Ano ibig sabihin nun? Paliwanagin na natin ang buhay Kristiyano upang makita ng lahat ang iyong mabubuting gawa. Ano yung mabubuting gawa? Hindi yung pamimigay ng hindi. Mabubuting gawa na dyan tayo niligtas para gawin natin ang mabubuting gawang yun. Ano yung mabubuting gawang nakatakda sa atin? Ephesians 2 verse 10. Tayo ay mga workmanship of Christ, of God in Christ, to do good works. Ano yung good works na yun? Bay, maging seryoso na tayo sa ating pagsamba. Yun yung good works sa ating panalangin, sa ating pag-attend sa ating mga gawain. Alam nyo, mayroong 4 na haligi ang iglesia. Alam ba ninyo? Ano yung haligi ng iglesia? Pagka wala ka dyan, pila yung buhay mo, akala mo nakatayo ka pa. Ano yung 4?
Sa Acts chapter 2, verse 42. Anong apat? Una, pangangaral ng mga apostol. Ikalawa, fellowship. Pangatlo, Lord's Supper. Pangapat, prayer meeting. Ang prayer meeting na natin ngayon, hindi na pinahalagan. Magpakatino na tayo. Akala natin okay lang, hindi tayo tumalo ng prayer meeting, basta magawa natin ibang bagay. No. Haligi yan ng isang Kristiyano. Magpakatino na tayo. Huwag na tayong mamuhay sa kadiliman na parang nasa sanlibutan pa rin tayo. Isakbat natin ang liwanag. Ipakita sa lahat ng tao na tayo mayroong apat na haligi bilang isang Kristiyano. Hindi po biro yung ating ginagawang kabutihan dahil nilikha tayo at niligtas ng Diyos dahil dito. At ang sabi pa, patatagin ang inyong puso. Ang sabi rin sa ating binasa sa Romans 13, patatagin ang ating puso. Nabasahin natin isang talata na ginamit ni Santiago sa James chapter 5 verse 8. Maging matyaga kayo. Maging matyaga rin kayo. Patatagin ninyo ang inyong mga puso sapagkat ang pagdating ng Panginoon ay malapit na. Pag sinabing patatagin ang ating puso, take hold tayo doon sa ating faith. Fight a good fight of faith. Sa pananampalataya tayo manghawak. Hindi ko anong laro sa mundong ito. Bakit? Darating ang Panginoon. Baka hindi tayo nakahanda. Mahirap na. Tayo ay maliligaw. Ang Panginoon ay malapit na, mga kapatid. Tanda natin. Sabi natin, ay malayo pa yun. Gaya ng problema ni Peter, no? Sa 2 Peter chapter 2. Ang sabi ng mga tao, namatay na mga lola namin, namatay na mga magulang namin, pero nasaan yung sinasabi ni Kristo? Na darating. Pero sabi ni Pedro, hindi pa dumating ang Panginoon ayon sa ating oras dahil binibigyan pa tayo ng pagkakataong magsisi. Magpakatino na. Alalahan natin na ang 1,000 araw natin, 1 araw lang sa Panginoon. Kaya kung magbilang tayo ng ilang araw, 100 taon, mga kapatid, 2 minuto lang sa Diyos yun. Pag sinabi ng Panginoon malapit na sa kanyang kalendar, sa atin malayo pa. Kaya kailangan magpakatino na tayo bilang Kristiyano. Mamuhay tayo as Christian, mga anak ng Diyos. Huwag tayo mamuhay sa kadiliman ng sanlibutan ito. Malapit na ang Panginoon. Alam mo ba? Ano nakikita natin sa paligid ngayon? Iba't ibang mga aral, iba't ibang grupo na maraming naniniwala si Kristo tagapagligtas, pero iba yung ginagawa nila. Sino yung mga hindi naniniwala na si Kristo ang tagapagligtas? Anong tawag sa kanila? Ha? Mga bulaan? Tama. Pero ba't tinawag si John the Beloved dyan? Anong tawag doon sa mga taong bagamat mayroon silang grupo pero hindi si Kristo ang kanilang pinaniwalaan bilang tagapagligtas? Anong tawag doon? At marami ang kalat sa ating palatandaan yan na malapit ng Panginoon. Anong tawag doon? Antikristo. Mga antikristo ito, kinikilala na Kristo, sila nila si Kristo, pero labag sila sa kalooban ni Kristo na siyang tagapagligtas. Tingnan ang sabi sa 1 John 2:8 to 2:18. Unang 1:2:18. Ang sabi ni John the Beloved, mga anak, ang turing niya sa atin, mga mananampalataya. Mga anak, huling oras na. Huling oras na. Gaya ng inyong narinig na darating ang Antikristo. Kahit ngayon, lumitaw na ang maraming Antikristo. Nandiyan na eh. Nagtatawa tayo sa mga bulang aral na yan. Pero hindi natin napapansin, nasa dilim kasi tayo, at wala sa liwanag, kaya hindi natin nakikita, ito na yun, palatandaan na darating na ang Panginoon. Sabagat marami ng mga aral ng Antikristo. Kaya huwag na tayong magpaligoy-ligoy sa Bisaya pa. Magpakatino na tayo. Atin ang akayin ang ating mga kamag-anak, dalhin na sila kay Kristo sapagkat sila aabutan ng paghahatol. Salita ng Diyos lamang ang makapagpapatino ng isipan ng Kristiyano.
Kaya ang sabi nga ni Jesus Christ, sinabi niya kay Juan the Beloved, ang sabi niya, pakibasa nga ang Revelations 1:3. Pakibasa daw ang Revelation 1:3. Ang sabi ng Panginoon kay John the Beloved, mapalad ang bumabasa at nakinig ng mga salita ng propesya at tumutupad ng mga bagay na nasusulat dito, sapagkat ang panahon ay malapit na. nakita niyo? Mapalad daw yung mga taong, bumabasa, nakikinig, at tumutupad. Bakit? Hindi lang yung bumabasa at nakikinig. Marami pong bumabasa ng Biblia at nakikinig. Marami rin nakikinig, pero hindi tumutupad. Kung ito'y nagawa, ang sabi dyan, mapalad. Hindi pumapalad yung magagaling ang isipan sa mga aral ng salita ng Diyos, pero hindi naman isinasabuhay. Hindi mapalad yun. Kayabangan. Marami pong nangangaral ngayon, ang galing, ang husay. Pero kaiba yung buhay niya sa kanyang ipinapangarap. Mahanga tayo doon sa mga galing. Pero tignan natin, angkop ba yung buhay niya sa ipinapangarap niya? Mapalad. At ito'y pinatutuhanan mismo ni Kristo, na mapalad ang bumabasa at nakikinig at nagsasagawa ng salita ng Diyos sapagkat malapit na. Revelation 22, verse 20. Pakibasa. Revelation 22, verse 20. Ang nagpuputotoo sa mga bagay na ito ay nagsasabi, oo, ako'y malapit nang dumating. Amen. Pumarito ka, Panginoon Jesus. Kita niyo? Si John the Beloved ang salita rito. Lahat ng sinasabi rito sa Revelation, lalo sa simula ng Revelation 1:3, na mapalad ang bumabasa at nakikinig at nagsasagawa, ay pinatutuhanan ni Kristo. Ang sabi nito, ako ay malapit nang dumating. At ang sabi ni John, Amen! Pumarito ka na, Panginoon. Pumarito ka na. Pero nakakatakot, maraming Kristiyano, hindi pa nagpapakatino. Masyado pang abala sa sanlibutan ito. Kung ano yung kanilang madadala sa langit. Madadala ba natin ang material? Kailangan natin ng material, pero huwag natin buhos ang ating buhay dyan. Maghating gabi na, mag-umaga na. Magpakatino na tayo sa ating pagiging Kristiyano. Pinatutuhan ni Christ yan. At ikalawa, hindi lamang basta magpakatino, ipangalawa, magpigil sa sarili. Paano ka maging matino kung hindi ka makapagpigil? Bago tayo maging matino, dapat din gawin natin ang magpigil. Tino sa ating text. Ngunit ang wakas ng lahat ng mga bagay ay malapit na. Kaya, kayo'y magpakatino at magpigil sa sarili. Magpigil sa sarili. Ano ibig sabihin na magpigil? Magpigil. Mayroon kang hindi gagawin. Mayroon kang layunin, pero pinipigilan mo sarili mo dahil alam mo, hindi magbibigay ng magandang bunga sa iyo. Pag yan ang ginawa mo, tiyak nasa kasalanan ka. Pag yan ang ginawa mo, tiyak ikaw ay malulumbay. Pag yan ginawa mo, tiyak ikaw ay mabibigo sa Panginoon. Pigilin mo sarili mo. Na paano natin ipagilin ang ating sarili? Well, ang Biblia talagang malinaw kung magturo kung paano tayo magpigil sa ating sarili bilang Kristiyano. Romans 6:13. Romans 6:13. Pakibasa. Romans 6:13. At huwag din ninyong ihandog ang mga bahagi ng iyong katawan at kasalanan bilang kasangkapan ng kasamaan tungo sa kasalanan, kundi ihandog ninyo ang iyong mga sarili sa Diyos na tulad ng mga buhay mula sa mga patay, at ang mga bahagi ng iyong katawan bilang kasangkapan ng pagiging matuwid tungo sa Diyos. Ano ibig sabihin nito? Mga kapatid, paano natin pigilan ang ating sarili para huwag tayo magkasala? Dahil kailangan tayo magpigil na sa time na ito, malapit ng Panginoon. Ang sabi dyan, huwag ninyong ihandog ang bahagi ng inyong katawan sa kasalanan.
Anong bahagi natin sa ating katawan na madalas ginagamit sa kasalanan? Mata? Di ba? Nakikita ko sa mga lalakihan pagka may mga sasakyan sa jeep pag mayroong medyo may coatings nakikita sa bahay, mata. Di ba? Bakit kailangan gumanon? Nakikita ko halos karamihan ng lalaki nakikita ko sa daan pagka mayroong mga babaeng nakasakay sa jeep na nasa huli at talagang yung kanyang ulo sumus. Bakit? Yan yung bahagi ng iyong katawan na ginagamit na instrumento sa kasalanan. Daliri, sigarilyo, di ba? Tinga, critics. Ang sabi nga sa Ecclesiastes yung dagat daw, laging inaagusan ng tubig. Pero ang dagat hindi napupuno. Ang sabi ng dagat, give me more, give me more. Ganon din yung tenga natin. Pag nakarinig ng mga chismes, give me more, give me more. Hindi napupuno yung tenga natin eh. Ginagamit natin bilang instrumento sa kasalanan. Di ba? Ano ba yung bahagi sa katawan natin na ginagamit natin? Sagrado itong katawang ito dahil ito'y nilikha ng Diyos. Hindi ko sinasabing banal. Sagrado. Ibig sabihin, ito'y makadiyos. Gagamitin mo sa bilang instrumento, kasangkapan ng kasamaan, tungo sa kasalanan. Ang sabi dyan, kundi ihandog ninyo ang inyong sarili sa Diyos. Sa pagbabasa ng Bible. Hindi natin ihandog natin sarili. Huwag ihandog anumang bahagi ng ating sarili upang maging kasangkapan ng kasalanan, kundi ibahagi ang buong katawan bilang instrumento sa Diyos. Saan natin makikita yan? Sa Biblia, na ibigay ninyong sakripisyo ang inyong katawan na buhay bilang handog sa Diyos. Romans 12, verse 1. Yun ang kailangan ng Diyos eh. Huwag nating ipaalipin sa kasalanan ang anumang bahagi ng ating katawan, kundi dapat ipaalipin natin sa katwiran. Tingnan yung sabi sa 19. Doon pa rin, sa Romans 6, 19. Ang sabi rito, nagsasalita ko ayon sa pamamaraan ng tao dahil sa kahinaan ng inyong laman. Sapagkat kung paanong inihandog ninyo ang mga bahagi ng inyong katawan bilang alipin ng karumihan tungo sa higit at higit pang kasamaan, ngayon naman ay ihandog ninyo ang mga bahagi ng inyong katawan bilang alipin sa paggawa ng matuwid tungo sa kabanalan. Magpakatino na tayo mga kapatid. Bilang Kristiyano, nakakatakot. Alam nyo, wala akong ibang panalangin everyday sa aking pangangaral, sa pangasiwa ng iglesia, na sa bawat pangangaral ko, maging sa mga kalalakihan, makita kong nagbabago ang mga miyembro sa kanilang buhay. Yun ang aking hangarin, yun ang aking kinatutuwa. Pero pag may bangayan, nakakalungkot, masakit. Paano ayusin na naman kung mayroong bangayan? Nagpapaalipin pa rin sa kasamaan ng ating katawan. So, magagawa ba natin magpigil, mga kapatid? Magagawa ba natin magpigil? Kaninong responsibilidad na magpigil? Panalangin sa Panginoon, Lord, tulungan niyo ako makapagpigil. Bigyan niyo ako ng kapangyarihan magpigil. Ha? Binigyan ka na, bagong tao ka na, nasa iyo ng kapangyarihan. Napigilin ang iyong sarili. Kaya katungkulan natin ang magpigil. Hindi natin sinisisi sa Diyos, Lord, bakit pinapayaran ko magkasala? Hindi. Katungkulan natin yan. Kaya ba natin magpigil? Lagi natin sa isip kung sino tayo para sa ganun, mapigil natin ang dikta ng kasalanan sa atin. Galatians chapter 4 verse 7. Itanim palagi ito sa ating isipan. Sa tuwing mayroong tukso na dumating sa atin na gustong kunin ang bahagi ng ating katawan para maging instrumento ng kasamaan tungo sa kasalanan, alalahanin natin ang talatang ito.
Galatia 4:7. Kaya hindi ka na alipin, kundi anak. At kung anak ay tagapagmana. Hindi na tayo alipin ng sanlibutan, ng kasalanan, ng maging ng ating sarili. Tayo mga anak na ng Diyos. Alalahan natin. Kaya magpakatino tayo at magpigil sapagkat kaya natin yan. Tayo mga anak ng Diyos. Kaya ang sabi nga sa Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengthens me. Ba't sinabi ni Paul yun? Dahil mayroon na talaga tayong kapangyarihan magpigil, magagawa natin na magpigil dahil si Kristo ang nagbigay sa atin ng kakayanan. Now, sabi ng naalala ko sa Sister Ana Cagliato, no? Meron siyang sharing ng araw. Alam niyo po, yung po mga tukso, sabi niya, kaya naman nating iwanan. Kaso lang, maraming Kristiyano, sabi niya, hindi maiwanan tukso. Bakit? Nakakapit sa tukso. Kaya kung saan pumunta ang tukso, nakakapit naman siya sa sanlibutan, hindi niya talaga kaya. Doon nakakapit siya. Alam niyo, ang sabi nga sa Corinthians chapter 7, tungkol sa mag-asawa, kung ikaw'y pinalaya ng Panginoon, dapat mamuhay kang bilang malaya, huwag ka na magpaalipin muli. Pinalaya na ba tayo ng Diyos? Bakit bumabalik tayo doon? Doon sa kasalanan tayo'y pinalaya ni Kristo, babalikan natin. Mahirap yata yun. Ikaw mismo naghahanap ng iyong kapamakan. Baka hindi ka pa Kristiyano talaga, bakit hindi mo maiwanan? Tingnan mo sabi sa Galatians chapter 4 verse 30. Ang sabi rito, ano ang sinasabi ng kasulatan? Kaya ba nating magpigil? Kaya! Anong dapat gawin? Ang sabi dyan, palayasin ang aliping babae at ang kanyang anak sapagkat hindi magmamana ang anak ng babaeng alipin na kasama ng anak ng babaeng malaya. Ano ibig sabihin nun? Alam niyo ba kung anong kwento ito? Ha? Kay Abraham. Right? Si Abraham, mayroon siyang anak kanino? Kay Sarah, sino anak niya? Si Isaac. Si Isaac, anak sa pangako ng Diyos. Matanda na si Abraham at baog si Sarah, di ba? Kaya nagkaanak siya sa pangako dahil doon itong si Isaac ang pagpapalaya ng Diyos. Pero may anak din si Abraham kanino? Kay Hagar. Sino si Hagar? Alipin. Pero ginamit ni Sarah para magkaanak siya at yun ay anak sa alipin. Ngayon, malaki na si Isaac, ang sabi ni Sarah, nagising siya, hindi pwedeng makasama yung alipin niyan dito sa ipinangakong asak. Kaya palayasin ang babae niyan at ang kanyang anak. Yun yung malarawan sa atin. Na hindi pwedeng magsama yung kasalanan natin, ang ating patang, ang ating pagiging anak ng Diyos. Dapat palayasin natin yung kasalanan. Kaya natin magpigil sa magitan ng pagpalayas nitong ating mga gawang kasalanan. Hindi pwede magsama. Hindi ka pwede makarating sa langit, dala-dala mong kasalanan. Kailangan dito pa lamang sa lupa, palayasan mo na. At medyo malambot ang sinabi ni Pablo tungkol dyan sa 2 Corinthians 7:1. Anong sabi niya dito? 2 Corinthians chapter 7, verse 1, ang sabi niya, mga minamahal, yamang taglay natin ang mga pangakong ito, linisin natin ang ating mga sarili mula sa bawat karumihan ng laman at espiritu na ginagawang sakdalang kabanalan sa pagkatakot sa Diyos. Ano lang dapat gawin? Linisin. Medyo malumanay si Pablo rito. Dito naman sa Galatia, palayasin yan. Pero dito, linisin. May pakikiusap. Bakit? Ang sabi dyan, walang kabanalan. Kung nananatili ka sa kasalanan, sabi mo ng 20 taon ka na, 50 taon ka ng Kristiyano, pero namumuhay ka pa rin sa luma mong pagkatao, ilinisin mo. Ang sabi sa Galatia, palayasin mo. At hindi lang yan. Hindi yung sabi sa Colossus 3:5. Anong pagkakasabi ni Pablo ito? Matindi rito.
Dahil ito mga mananampalataya rito na nakikinig sila sa mga aral ng bulangan, mga antikristo. At sila ay nandoon sa kasamaan. Ano sabi ni Pablo rito? Patayin ninyo ang anumang makalupa na nasa inyo. Ano yun? Pakikiapid, karumihan, masamang tita, masasamang pagnanasa, at kasakiman na ito'y pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Nakita niyo kung gano'ng katindi yung kasalanan ng Diyos-Diyosan? Pagsamahin na yung karumihan, pakikiapid, masamang pita, masamang pagnanasa, at kasakiman, pagsamahin mo na lahat yan, isang katumbas lang sa isa. Idolatry. Pero ang sabi dyan, patayin. Ibig sabihin, huwag kayong maawa, kahit nakinabang kayo dyan, kahit may pakinabang kayo dyan, pero kasalanan yan. Marumi yan, palayasin yan, linisin yan, patayin yan. Huwag kayong maawa dyan. Sa atin dyan tayo bumabagsak sa yung ating awa makalamang awa. Hindi natin matanggal-tanggal, kaya tuloy tayo yung pinahihirapan. At hindi lang yan patayin. Hebreo chapter 12 verse 1. Ano pong pagkakasabi rito? Ang pagkakasabi rito ay pangangaral ng isang mapagmahal sa kanyang minamahal na anak. Iba ang pagkakapananalita niya rito. Ang sabi sa Hebrews chapter 11 verse 1, kaya't yamang napapalibutan tayo ng gayong kakapal na bilang ng mga saksi, itabi natin, ang sabi diyan, itabi natin ang bawat pabigat at ang pagkakasalang madaling bumibitag sa atin at tumakbo tayong may pagtitiis sa takbuhin inilagay sa harapan niya. Ano sabi diyan? Ano ang gagawin? Doon sa mga kasalanan lagi kumakapit sa atin? Itabi. Lay aside. Pag sinabi pong lay aside, suko mo na, surrender. Di ba? Ang mga mauti, tagal pa sukuin, lumalaban pa hanggang sa kaulyo-riyan. Walang surrender eh. Pero mayroon ding mga naglatag ng baril, suko po. Ano nangyari doon sa nagsumuko? Ngayon, andyan. Buhay sila. Pero pag hindi mo sinuko, mamatay ka. Ang dami pong paraan po ng pagpigil sa sarili. Ang pagpigil, ano po? Una-una, palayasin. Ikalawa, linisin. Ikatlo, patayin. Pangapat, isuko. Malapit na po, mga kapatid, magpakatino na tayo. Kaya magpigil. At panghuli, hindi ka makakapanalangin kung hindi ka matino. Hindi ka makakapanalangin kung wala kang pagpipigil sa kasalanan. At dahil nagpakatino ka na, nagpigil ka, ang sabi dyan, may pagkakataon ka ng makapanalangin. Yan ang utos eh. Basahin natin muli ang ating text. Ngunit ang wakas ng lahat ng mga bagay ay malapit na. Kaya, kayo'y magpakatino at magpigil sa sarili alang-alang sa inyong mga panalangin. Alam nyo, akala natin dinidinig tayo ng Diyos na mayroon tayong minamahal na kasalanan. Mayroon tayong tinatagong kasalanan dahil nakikinabang tayo. Basahin nyo lang, Psalm 66 verse 18. If I regard iniquities in my heart, kung mayroon akong minamahal na kasalanan sa aking puso, the Lord will not hear me. The Lord will not hear you. Ang lahat ng ito ay para po tayo ay makapanalangin. Sapagkat lahat po ng ating kabigatan, lahat ng ating problema, kung sinusunod natin ang kalooban ng Diyos, mahirap po sa atin. Nasasaktan tayo, naguguluhan tayo, nangangailangan tayo. Pero kung lalapit tayo sa Diyos upang manalangin, panalangin ang kalutasan ng ating mga kabalisahan. Dahil sa panalangin, diyan natin matatanggap ang kapayapaan ng Diyos. Tingnan ang sabi sa Philippians chapter 4
verse 6 to 7. Ano subukan yung manalangin na nag-iisa lang kayo? At lahat ng kasalanan, lahat ng bigat, sabihin mo sa Panginoon. Umiyak ka sa Diyos. At pagkatapos noon, alam niyo, payapang-payapa ka. Ang sabi sa verse 6, huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay, sa pamamagitan ng panalangin at pagsamo na may pagpapasalamat, ay ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. And then verse 7, at ang kapayapaan ng Diyos, na hindi maabot ng pag-iisip, ang mag-iingat ng inyong mga puso at mga pag-iisip kay Kristo. Makapag-iingat po. Lahat po ng gawin natin pag-iingat sa buhay natin, pero kung nandun tayo sa kaguluhan ng kasalanan, wala tayong kasiguruhan. Pero kung tayo magpakatino, magpigil, at manalangin, sabihin sa Diyos sa lahat ng iyong pangailangan, kayong kapayapaan. Pero alam mo, hindi pa tapos dyan eh. Marami po mga tao na nanalangin, ay okay na, nanalangin na ako. No. Dapat ang panalangin natin may paa. Ano ibig sabihin nun? Kapag may ang nanalangin may paa, may kasamang gawa. Alam mo yung maraming Kristiyano nanalangin, Lord, bigyan niyo ako punong pasensya. Pero hindi makapagpatawad sa mga taong nakapagbigay ng problema sa Kanya. Paano kang kakaroon ng pasensya, hindi ka makapagpatawad? Katulad ka lamang ni Juan Taman na nangangarap mahulog yung bayabas. Di ba? Ang laki ng pangarap ni Juan Taman. No? Kita yung bayabas, balik, lumuya kayo. Humot pa. So dahil malaki kang pangarap at pagnanasa na makakain ng bayabas, talagang nangarap ka, humiga, tumapat. Maghapon niya nakanganga. Bakit? Ang laki na hangarin niya. Nangangarap siya, nananalangin siya, na malaglag yung bayabas. Mamaya-maya may gumagapang na uod, kinutkot. Mamaya-maya dumapong ibon, kinagat, nalaglag sa kanya, bulok na dumating sa kanya. Maraming Kristiyano, masyadong magaling manalangin, pero walang gawa. Ang sabi sa verse 8, tingnan niyo ang sabi sa verse 8, kahuli-hulihan, mga kapatid, anumang bagay na totoo, anumang bagay na kagalang-galang, anumang bagay na matuwid, anumang bagay na malinis, anumang bagay na kaibig-ibig, anumang bagay na kapuri-puri, kung mayroong anumang kagalingan at kung may anumang nararapat purihin, ay isipin ninyo mga bagay na ito. Ang mga bagay na inyong natutuhan, tinanggap, narinig, at nakita sa akin, ang mga bagay nito ang gawin ninyo. At sinilyuhan ng huling pangusap, at ang Diyos ng kapayapaan sa inyo. Sa panalangin, talagang mayroon kang kapayapaan after. Pero kung wala kang ginagawa doon sa pinalangin mo, Lord, baguhin niyo po ugali ko. Alisin niyo po yung katakawang ko sa bisyo. Pero wala kang ginawa. Walang totoong Diyos ng kapayapaan ang sumasagot. Kaya ang mensahe po natin ngayon, paano mamuhay mula ngayon? Tayo nasa huling oras, na huling araw, sa mga huling panahon. So sa ating pong pagtatapos, ano pong dapat nating tandaan sa mensahe ito? Paalala muli, simula ngayon, yung araw na ito, yung oras na ito, na natutunan natin na tayo pala'y nasa huling oras, ng huling araw, sa mga huling panahon. Anytime darating ang Panginoon, simula ngayon, mamuhay na tayo bilang mga tinubos ni Kristo. Huwag tayong mamuhay tulad ng makasanlibutan, tulad ng mga naniniwala kay Kristo, ngunit mga antikristo. Ano dapat gawin? Pakatino. Paano?
makapigil. At para tumibay at may sagawa, manalangin. Sapagat lahat ng bagay magtatapos na. Kaya nga ang sabi nga sa banal na kasulatan, kung kayo'y mag-aasawa pa lang, isipin nyo wala kayong asawa. Kung kayo may asawa na, isipin nyo wala kayong asawa. Kung kayo mag-abroad, isipin nyo hindi nyo na kailangan mag-abroad. Ibig sabihin, hindi ka na mag-abroad. Ibig sabihin, nakahanda ka palagi. Matino, mapagpigil, at laging nalalangin. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa inyong mga salita. Tunay, Panginoon, sa inyo pong nakikita sa buhay namin, kami po'y naglalaro, bisan, playing church. Hindi namin siniseryoso ang iyo pong pagkakatubo sa amin. Hindi namin siniseryoso kung paano kayong namatay sa krus, paano kayo nagdusat, naghihirap, alang-alang sa amin upang kami ay matubos sa kasalanan ito at makalaya po sa sanlibutan. Nawa po, lagi namin itanim sa aming isipan na kami hindi alipin ng kasalanan, kundi mga anak, at dahil mga anak, tagapagmana ng iyong kaharian. Kaya tulungan niyo kami, Panginoon, mamuhay ng ayon sa iyong kalooban mula ngayon. Sa aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus.